Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source.
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado, pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Dignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang sakundagan, di serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalway, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Diyan po sa Siyudad kan Legazpi, Ed Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning!
magandang umaga po, Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. Happy Friday po. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes. Friday na po! Oy, pet sa 17 na kita kang bulan na Hulyo taon 2026. Sabayan po ninda sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre, so mga nagkakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo din mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa ining programa. Uy naman po sa may mga kumplianyo niya. July 17. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan, sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Unipon sa kuyang tugon sa Indo pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang supo. Pasmang abuton nindo kaya saka libak digdi, libak duma. Kaya po pag day po kamo imbitado, day nanggad kamo magduma. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadirita. Wara man kibang maingat kang sadirita, kundi kita man sana. Daman man po sa may mga kamunduan, ang samuya man pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan, parahay na po tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaramkan. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord. Kad samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kan sa mong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ni Ma'am Malulim. The Season of Soul Sequencer Band. Good morning sa sakuyang mga idol. Manny Moksea po, si Mr. Hulbutana. Ang sa inyo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Kunyan pong Biyernes, July 17, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila Tuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara. Sa lambang miyembros kang pamilya, sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ngini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax,
And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabi na araw kaini. Sa umaga, gising Bisyo, na, Asing Reparo, balita'y sariwa. Kalbahan, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol sa Net bagong TV. umaga. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asing Reparo sa Bicol Net TV. Gana, Bicolandia! Serbisyo Oras na Asing para Reparo. magugma. Ala, sige! Oras na da para mag-ugma. Bagong aldaw, Siyempre, may boses, Friday na po kita ngunyan na Manay Gina, Malaguinho, Cavite. may bahan, broadcaster, Biyernes na naman. nalidad. Pirmi Kaskaso ng aldaw adi. sa serbisyo Kabangaan na kita kang Hulyo. para sa gabos. Kumusta po? Bicolano, si Mr. Hulbutana, Ano ang mga reparo tango niya na Biyernes? nindo may darang pag-asa. So mga produktong petrolyo. Totoo Gari nagbabadya na naman na medyo halangkaw kan ba ang idadagdag sa presyo kan mga produktong petrolyo next week. Syo, tatlakayon in husto. Yun na naman. Ansa indong boses, Birthday ngunya ni Manay Alice. sa serbisyo publiko. O di sige, happy birthday kay Manay Alice Casqueo. Birthday pala ngunya. Tatakot, Magpapansit ka lamang tabi. aga-aga, Manay Alice. nindo darangan pag-asa. Servidor na tunay, boses ka Good morning man tabi kay Sir Leo Labadan. sa Yan, good morning po. banwaa. Sir Edwin Sistina. Good morning. Moxea, Oy, ang Commission on Election mga tugang, ang COMELEC, pirming maaasahan sa serbisyong may pagirumdom dumantabi sa mga makarandidato nabikola sa Barangay NSK Election 2026. sa pagkaa. Bawal databi kamo May darang pag-asa, makisakay sa mga ayuda. serbidohan, Bawal po kamo. sa Ibig sabihin, bawal po kamo magpa-epal dyan po sa mga pigtataong ayuda kan sa tuyang gobyerno. pughus, Pwede ka mong madikyo
Ansa Duman po sa mga makarandidato. isda Paano ngaya sa mga incumbent? Sa Siyempre, pag may ayuda yaon sa mga incumbent barangay officials. may integridad Ano ngaya nga pod ka? Matatakot Si Mr. Ay, mambaga na susunod ang mga ipal-ipal na Aga Kay Banindo Ayaw man baga girarayili nga po nindo pag may mga ayuda. Nay boss Kayaon baga sa mga opisyal. Manmok siya Oh. Sa puso kan banwa Pero sabi kan kumilik baka ngayon madikyo ka mo. Si Mr. Hulbota Sa pagkaaga So dodono ngaya. Indo may darang Oy, ano ini tabi, Ma'am Gina, Manay Gina. Gari nagbabiral ngunyan sa social media. Ano ini? Mapagiling da tabi kimani. Ang mga isyu Tatalak Si Madi, mapagiling da tabi kimani. ang bose Baby love. Shh. Nahiling mo na. Baby love, ano? Ara mo yun yung bareta na yun. May integridad Ano yun ita? Paghiling ko sa social media, puros ngaya, mapagiling ngaya muna akong mani. Sa aga-aga Kay Banindo Nga tapigigiling ang mani. Servidor na tunay boses Sir Edwin Sistina. Manmok siya Sa Nga tapigigiling ang mani. waa Ako dahil ko ang pigigiling. Pigkakaon ko yan. Ang silbi kan bigoy Lalo na pagbagong subong. Aga Kompleto Pwerte yun bagayan, pagbagong subong. Medyo mauras ka. Si Mr. Hulbota At paboritohon ko yan na pulutan. Ang mani. Asa Nga tatado manabasa ako, pigpagiling. Manmok siya Ano nangyari? Puso kan banwaan Hiling mo na. Ang syu Tatalak Ay, Manay Gina, Malagueño, Cavite. Nakadyan ka na sa munisipyo kang Malinaw. Dong bose At so, kahaloy-haloy ng panahon na elevator dyan sa munisipyo kasabay bagan sa pag-renovate. Pero itong milyon sa budget kayan kang munisipyo, kang Malinaw. Mr. Hulbotana Sa Ay, sa hirag kang Diyos sa katapos-tapos kika haloy-haloy na panahon. servidor na tunay Auta nag-operation na, naggana na tabi sa elevator dyan sa LGU Malinaw. kan banwaan Manmok siya Kaya lang takot ako maglunad. Dor kan bigoy Makatabi kung saan ako darahon. Kompleto Pigbabalo ko kutang baloon kasud ma. Natakot-takot na ba kaya ako kung saan ako kay ni darahon. Dor na tunay boses kan totoo Tinda ka daw ngayon. Kaising ngayon taga-bulon. Isyu Tatalak kayon Bawal pala naman ilaw kan chinilas. Ang sa indong boses Ay, ano na tayo? Dadawog Magtagalugsot ka man ngaya ngani sa banwata. Sige muna sa nangayang tanom kikamuti. Ano na tayo? Una ko kay tubig tutok-tokan. Kay Banindo Nagbubukas pala nitong kusa. na tunay boses kan totoo Tuktokan ko baga. Una ko may tao. So kan banwaan Naka daw nga. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang reparon ngayon na Biyernes. Uy, Biyernes. To anal Tapos na sa piyesta sa Malilipot, ang sunod kayo ng piyesta tabi dyan na sa Malinaw. Yo, sige. Alas 7:18 tabi, ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi, ha? Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Aramon tamo na sa Pag-asa. Yo, tana sa linya na sa Pag-asa. Pag-asa tabi, good morning.
Magandang umaga po at live mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Biyernes, July 17, 2026. Sa ating latest satellite images, makikita po natin na merong isang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa po itong tropical depression at dahil nga nasa labas pa ito ng PAR at hindi po ito isang tropical storm, ay wala pa itong international name. Ang huling lokasyon ng bagyo sa labas ng PAR ay halos 3,000 kilometro silangan ng southeastern Mindanao. Base sa ating mga pinaka-latest na mga datos ay maliit po ang posibilidad na ito nga bagyo ay pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Pinapakita rin ng ating mga datos na posibleng sa mga susunod na araw ay malusaw na lamang ito at maging isang low pressure area. So magbibigay pa rin po tayo ng update kahit na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility yung itong tropical depression na nasa may southeastern nasa silangan ng southeastern Mindanao. Samantala, ang mas nakakaapekto ngayon sa ating bansa ay ang hanging habagat or southwest monsoon, partikular na sa may extreme northern Luzon. Makikita nyo may mga kaulapan po dito sa may extreme northern Luzon. Samantala, malaking bahagi ng ating bansa ay patuloy na makararanas ngayong araw ng mainit at malinsangang panahon, lalo na sa bandang hapon, lalo na sa bandang tanghali po. Habang sa hapon hanggang sa gabi ay posibleng makaranas sa mga localized rain showers and thunderstorms ang malaking ay itong bahagi ng ating bansa. So mag-ingat pa rin po sa mga posibilidad ng mga flash floods and landslides, lalo na pag nagkakaroon po tayo ng mga severe thunderstorms. Inaasahan naman natin hanggang this weekend, generally fair weather mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa at sa ngayon wala tayong inaasahang may mabubuong low pressure area sa loob naman ng Philippine Area of Responsibility. At dito nga sa Luzon, inaasahan natin malaking bahagi ng Luzon ngayong araw ay makararanas ng mga localized rain showers and thunderstorms habang mainit at malinsangang panahon ang mararanasan bandang tanghali. Yung mga thunderstorm po kadalasan nangyayari yan sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa lawag na Sandali lang tabi ha, madali lang tabi. Sandali, Pag-asa? Sa 25 to 32 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 24 degrees Celsius sa Tuguegarao, 25 to 38 degrees Celsius habang sa Kamaynilaan, 25 to 34 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman 22 to 31 degrees Celsius habang sa Legazpi sa bahagi ng Bicol, 25 to 34 degrees Celsius. Dumako tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Ang Palawan ay makararanas naman ng mga localized rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands na sa 28 to 32 degrees Celsius habang sa Puerto Princesa 26 to 32 degrees Celsius. Malaking bahagi rin ng Kabisayaan ay makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa dakong hapon. Hanggang sa gabi, ang agwat ang temperatura sa Iloilo 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman 25 to 33 degrees Celsius habang sa Tacloban mula 26 to 33 degrees Celsius. Sa Mindanao ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa dakong hapon din hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Zamboanga nasa 25 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman 25 to 32 degrees Celsius habang sa Davao nasa 23 to 32 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala po tayong naka-issue na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Ligtas naman pumalaot ang mga sasakyang pandagat, malilit na mga bangka sa mga baybay na ating kapuluan. Inaasahan po natin banayad hanggang sa katamtaman na magiging pag-alo ng karagatan. Yun nga lamang po kapag merong mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas yan ng alo ng karagatan, kaya mainam po, mag-ingat pa rin lalong-lalo na yung mga maliliit na mga sasakyang pandagat. Samantala, narito po yung ating inaasa magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Posible po by tomorrow, araw ng Sabado, generally fair weather pa rin ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Pagdako po ng linggo, posibleng magkaroon ng mga scattered rains o mga kalat-kalat na mga pagulan sa may bahagi ng Ilocos Region, Bataan at Zambales dahil yan sa southwest monsoon o habagat. So posible po kasi yung habagat mula sa extreme northern Luzon ay makaka-apekto nito sa may iba pang bahagi po ng Luzon. Pagdating ng araw ng Lunes hanggang Martes, magpapatuloy na may epekto ng habagat, particular na dito sa may kanurang bahagi ng central at southern Luzon, kasama na rin po ilang bahagi
bahagi ng Western Visayas. Kaya posible po yung mga bahagi ito ng ating bansa ay makaranas ng mas maulap na kalangitan at mas malaking posibilidad ng mga pag-ulan. At muli po, no, yung bagyo sa labas ng PAR sa kasalukuyan, hindi natin inaasahang papasok ng Philippine Area of Responsibility at posibleng malusaw na lamang sa mga susunod na araw. Samantala naman, ang ating araw ay sisikat mamayang 5:35 na umaga at lulubog, ganap na 6:29 po ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms gaya ng X, Facebook, YouTube at sa dalawang websites ng Pag-asa. Pag-asa.gov.ph at panahon.gov.ph para updated po kayo real-time sa mga latest na mga warnings na in-issue ng Pag-asa po ng mga thunderstorm advisories, heavy rainfall warning, flood advisories at gayon din po mga rainfall information sa buong bansa. Nakamapa po yan real-time. Punta lamang po kayo sa iba't ibang websites ng Pag-asa at mga social media platforms. At live naman nagbibigay update mula rito po sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed weekend sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayanan, magiging kamugtakan kang sa tuyang panan. May bagyo pala na rin dyan sa luwas kang par. Pero dahil na nga ni makakalaog sa parta, malulusaw na da, sabi kang Pag-asa. Thank you, Lord. So yun yan tabi mga tugang, medyo okay sa tuyang panahon. Kaya lang pag minakusugo ng habagat baga, bata sige ang alburoto kang bulkan. Igwa na ki mga napapadpad ni na ashfall, mga abo, pasiring dyan sa may parting first district ang Albay. Kaya mag face mask tabi. Minsan baga tama na mamalisyahan ito pala may mga abo na nagtatalbo na sa may parting area ta dahil taman yan nahiling mamalisyahan ta na sa nangatangita maarat ang mata ko. Ito pala may abo na. Ang dipisil kayo so may mga edad na di, may mga hika, arog ko may hika, rheumatic ito dyan. Kaya mag face mask tabi permi. Sige, alas 7:26 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha na o dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Salamat, ingat po Permi. Siring man ang programang inidara po sa tuya di City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kag Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabur, kang Barangay Istansya. Siyempre katuwang taman si Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, DM Carol Siga and Bix Siga Jr.
Yan man dyan ang Ibra Isliner. May biya si Bakutom ila Vice sa oral daw po yan. Kaya sa iba ka mo, si Braga Isliner na. Good morning kay Mading Tess, kay Pading Kaloy, saka kay Cha Maming Braga Isliner. Yo! O, yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:28 na. O, apo na sumay birthday tabi Manay Gina. Si Manay Alice birthday pala ngunya. Apo na si Manay Alice ta birthday niya. Uni na. Maparuso-ruso muna kita. Serbisyo asin rupa. Sa umaga, boses na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan. Bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Serbidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin rupa. Ala, sige! Ay tatabi Manay Alice. Maga, Birthday mo. boses na inabangan. Samantalon mo ta birthday mo. Si Manny Moxea, Paitasanan paruso-ruso dyan. Hulbotana, Ha? broadcaster na may prinsipyo. Biyernes na po kita ngunyan. Kumusta tabi? Ang totoo para sa buo. 32 minutos na lipas ang 7 o'clock in the morning. Chapa! Hindi mapugararian sa programa Serbisyo asin reparo. Sayaw ng pag Kanyang pong biyernes. Pet sa 17 po kita kang Hulyo taon 2026. Aki Ako mapugararian sa indong lingkod.
Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana. Sa tuwing Sundo kita alas 8. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Ano ining mapagiling na mani na initabi, Sir Tony? May tinutugunan. Ano Naing nahihiwagaan ako kay ini. kikinggan. Ano ining nagbabiral ngunyan sa social media na mapagiling kimani? Tumulong Ako kaya dahil man ako nagpapagiling kimani. Dahil ko ang tigigiling. ating sandi. Ikaon ko tulos yan. Maski nga ni ilaw, pigkakaon ko yan. Masa Ang mani baga pag hilaw, manatukon. may paninindi Lalo na baga kung bagong gabot ang mani. sa kapwa. Maski hilaw, maski may basod-basod yan o kaya may ano yan, may daga-daga yan, pigkakaon ko tulos yan. Ay ko naman ang pigpapagiling. Daka daw nga. Tagtaon na yan. Alas 7:34. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. May report muna kita sa luwa. Baka may araman inidigdi sa mapagiling mandakang mani garini. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, good morning. Alright, tabi sa Mox, good morning. And just be na pagkagaman sa tuwing mga parantabay. Pag nagkakaon ka kimani, pigpapagiling mo pa. Iugasan sa na yan. Oh, pigugasan mo pa. Igsapin-sapin kiliit. Daya ko baga, sabi ko baga, pag ang mani baga, maski hilaw, masira mong pigkaon. Balo yan na bagong gabot kang mani, manatukon iyan. Mas niyan, maski baga igwag ki mga basod-basod o kaya daga-daga, pag binuka mo yan, kaunon mo tulos na hilaw. Pertiyo niya. Dahil mo naman kay puha na ipagiling. Oh. Nag-trending ko, giningan di man Natatapik pagiling. parang nabitog. Ay, nahiling mo na. Pwede mo mang kauno na hilaw. At pagilingon mo pa, na-diskwido lugo. Pangyari Sige, anong balita dyan? Nadagog sa gilingan. Inimang kaya si Madima na. Fight! Alright, tabi sa Mox sa mga impormasyon. Halos nag-agat na Sir Mox na daing turong sa mga yaon sa pamitisan kan bulkan, mga barangay bagan. Nayan sa taludtod kang bulkan. Nag-agaman ki Ngorob ang bulkan. Itundo nga ni isang unyan. May mga beses pa na nadadangog ini. Kung kaya, so mga haranin ng gad sa taludtod ka ini, alos pireroton tabi sa Mox. Kasubang kitabi Sir Tony, dyan ako sa may malilipot. Hilingon baga so, hiling na sa may malilipot so, nagsusulay bagang mapula. Hiling na sa malilipot. Dati baga day man ang hiling. Digi sa may parting First District, hiling mo dyan sa may parting Santo Domingo. Pero ngunyan sa may malilipot, hiling na. Roger to that. Kalang nahilig ko grabe ang gatawng. Siguro barato sa panggato. Kang bulkang mayaw. Makaraba ka rabarabahon baga tabi sa Mox. Kan mga uminagi pang bangge. And kan puon kaso hapon o kaso bangge. Kasi sinundan talagang pigsabayan na iyan kan makusog man ang pag-grob kan na ulang bita na kaya itong mga residente sa mga kababayan agad na mga yaon sa may area kan Santo Domingo and mga pagtaraid na munisipyo yaon sa grabing kahaditan tabi Sir Mau. Pero dahil man kita ki mga yaon dyan sa lawag kang 6 km permanent danger zone tabi Sir Tony adit. Base sa monitoring, digdi sa may banwaan kang malilipot, although kan mga uminagi bagang daw na nagkalma kidit ang bulkan, dahil
day man ini nag-uruli pa or day pa bigtugutan na mag-uruli. Iyo, oho. Yaon masana sa evacuation center. Roger, kaya iyan so sa nahiling ta na kamarayan na daimo na ini pinauruli. Aha, taday pa mong pagbababa ang ang alert level ka bulkan. Roger, Kuda nga tatama uli sinda may supply sinda, may sinda may ayuda permi. Roger, kaya baga nga so pag-celebrar kan na Lubid Festival, nito pighali po dahilan din sa aktibidad kambol kan man. Iyo baga ta. Kaya ngunyan sa tuwing monitoring libot-libot sa mga pagtanaid ng mga munisipyo, mga banwaan, negative na mga kababayan ta ang yaon pa duman sa 6 km permanent radius sa mga oras na ini. So ang mga yaon dyan na nahadit, so yaon dyan sa 7 to 8, syempre medyo may arani pa yan dyan, So yaon dyan sa 7 km to 8. Yan sa mga naghara dit na din nagkangiriturog. Roger to that. And kan mga nakaging aldaw, yaon man ginaray naka full alert man, yaon sa monitoring kan sa tuyang mga otoridad na dahil di makalusot, na makalaog duman tabi Sir Mox. Tama. And digdi sa area man kan Santo Domingo, pig aktibar kang alkalde ang mga kapitanes na maging alerto and pig pa hiling na duman o pwedeng evacuation center sa barangay San Andres. Pig pa-clear na ito tangali in kaso na kaipuan na nanggad na i-evacuate ininya ang digis ng mga 7 to 8 na extended danger zone na madidipis silang tabi Sir Maux. Aha. Yan kung isakat na sa alert level 4 ang bulkang mayon. Roger to that. Kaya iyan sa mga pinag-activean mo yan kan MDR Santo Domingo and kang LGU Santo Domingo tangani nang kamay mga nagkakapira pa bagay ng barangay ini pagkatuloy bagagan na ining barangay Ligong and digdi sa may sundo sa barangay San Fernando iyo ini mga lugar na pwede sir na darahon sa evacuation center in kaso umalang kaungan yung alerto kayo ng bulkan. Aha, may dakulang problema yan kang sa tuyang gobyerno pag galimbawa tinaas sa alert level 4 mas lalong madakol ang bakwit tatabi Sir Tony. Roger to that. Kaya yan, padagos ang monitoring ta, paglibot-libot din sa tuyang area, tangani ng mahiling ta kung ang mga posibleng gibuhon kan sa tuyang mga kababayan sa sabi din sa mga opisyal kasi sa alert level 4 ang bulkan. Aha, makabangang taon na bagaso mga bakwita dyan sa mga evacuation center? Roger, lalo na ining mga yaon din sa may area kang malilipot mga sa Mao. Iyo. Iyan talaga so laog ng gaduman sa anom na bulan. Anom na bulan na. Pon kang magpon ini na magpailing ng normalidad. Sabi nga kan sa tulong mga kababayan, anong nangyayari kay Neta? Imbis ngayon na magluya habang nagalaw, lalo ngayon nagkukusog lugaw. Iyo baga pinunan sa nakipaluway-luway habang ngunyan nagdadakol. Lalo ngayon nagkukusog ang aktibidad and so pag-tuloy talaga kung mahiling ka magkatabi sa pagkabanggi kung talagang harani ka sa area o harani ka naman sa taludtod talagang ganun difficile ng pagturog. Iyo, bugyogod mo yan na nagro-rolling dyan ang mga darkula o nagapu bagayaan. Mariray kung agad simbali siya mo sa naiyan pero kung magpuo ng magiklaw mapula talagang nagdaraba-raba ang bunga ng naunpira ng bulkan. Okay, sige. So yan tabi sa Mox, mga dugong pang impormasyon hali sa kuyang lokasyon para sa programang Serbisyo sa Reparo, Tony Criste. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Sir Tony sa dugang na report. Yogod mo yan day nagkangiriturog. So mga yaon dyan sa pamitsan kang bulkang mayo. At sige da ang ngurub-ngurub kang bulkan tabi Ma'am Maricel. Parehas man nga inidigi sa harong may. Uning nga si Madiri, sige nga yan ngurub-ngurub. Serbisyo Baka iyo tabi Ma'am Maricel. Pag yaong ka sa harong, pag sige man ang ngurub-ngurub ni mama mo, ni papa mo, dahil ka man manging iturog.
Sige nga yung ngurob-ngurob. Yung man sa mga tugang niya to na yaon dyan sa may pamitsan kang bulkang mayaw. Dahil na nagkangiriturog tayo na. Sige ngurob-ngurob kang bulkan. Magayonon pagkabanggi, talagang mahiling mo na nagdadalnainin na mapula ang bulkang mayaw. Sa radyo, Sige tabi, 43 minutes makalipas po ang 7 o'clock in the morning. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Padalion po sa na yan mga kuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan tabi sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house ng pag-asa. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Sa kapwa, Safe na safe po kamo dyan. agapagtanggol Siring man ang oras na yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ratiglen Daong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, siya para sa ABC President Cap Art Abela, sayaw ng pag-asa. Kap Susanabor kang Barangay Istansya, syempre Digan, sabay taman dyan si BM Attorney Giayo Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. gol tagapaglingkod sa Oras na yan, taraman po sa tuya kang si Bragais Liner. botana. Good morning kay Cha Maming Bragais. Yo, sige, doro-diretso na po kita. Sayaw ng pag-asa. 15 minutos na sa natabi bago mag-alas 8. Digdi kita sa iba pa niya itong pag-urerestoryahan. Next week may nag-aamba na naman na big time oil price hike. Gari 10 pesos databi ang posibleng ilang kan mga produktong petrolyo, lalo na ang diesel. Medyo dordakula sa diesel next week. Kaya so may mga sintabong niyan, may imo, may pirak. O di magpakarga na ka mo bago mag-abot sa kada Martes yan di ba? O di sa petsa 21, bago mag-petsa 21, magkarga na ka mo. Kapag petsa 21 aga ka yan, malangkaw na databi. May mga paglalangkaw. Dahil po yan sa tensyon, duman sa Middle East, dahil napupundo, dahil natatapos ang tensyon na ini, maray na kuta nagkalma, natapos suya na naman, nagburumbahan na naman. Nagburumbahan na naman, o kaya iyon na naman ang epekto. Yan po ang epekto. Talagang kita ang perming na apektaran. Sige. Une, sabi kang Comelec mga tugang, may pagirumdom duman sa mga makarandidato. Makarandidato sa Barangay and SK Election 2026, bawal databi ka po makisakay sa pagtataong ayuda na hali po sa satuyang gobyerno. Sabi kan Comelec sa mga makandidato sa Barangay and SK Election 2026, huwag gamitin ang ayuda, proyekto o kaya pondo ng gobyerno para makakuha ng boto. Makontrol daw ini kan Comelec. Paano sa mga incumbent na barangay officials? Halimbawa, may proyekto, may groundbreaking ceremony. Alangan man na daido man sa mga incumbent barangay officials. Ngaya may groundbreaking ngaya. May itutugdok na project na pundo hali sa gobyerno. Di siyempre yaon duman sa mga barangay officials. Dahil nanggad makaiwas na dahil magpakudak. Maski da simpleng litrato ng kandidato sa lugar ng pamamahagi ng ayuda, pwede da tabi ng gabito na ebidensya sa posibleng pagka-disqualify. Kapag napatunayan na pigagamit ini sa pangangampanya, pwede ma-disqualify.
ang sarong mga kandidato sa barangay na eleksyon, pag nakuan ka mo kay, yan na, mga kudak-kudak nindong iyan dyan sa mga proyekto kang gobyerno, ayuda kang gobyerno, okay, alang baga kita digdi sa Pilipinas, pag buday man kinagreklamo, day sana. Pero kung may magreklamo, rimati ka, buda kung bako kakalyado kang administrasyon, rimati ka. Pero kung kalyado ka kang administrasyon, day bali yan. Man baga kinagreklamo king mga arog kaya. Nilinga po nindan mga ayuda kan sa tuyang gobyerno. Reaon baga sa mga politiko, may mga tarpulin pa nga ni. Nailing na nindo sa mga groundbreaking. Ngaya, may pundong dadarahon digdi, may ilalaag na proyekto digdi sa indong lugar. Uro yan baga sa mga politiko. Baka, ano man ang mga ipal-ipal na yan, dahil man nasusunod. Bawal ang ipal sa pamimigay ng ayuda. Baka mahigpit naman ka mo kayo nita sa barangay sa nini, kaya sa nangaya kang kumilik so sa barangay. Pero ngayon pag nag-national election, dahil man kaya kang kumilik. Bagong iyo, narumduman nito kan mga nakaaging eleksyon sa barangay, mahigpit on so kumilik. Iyo man sa nang kaya kang kumilik sa barangay. Barangay sa KSK, baluan nito pag national election. Dahil man nangyayari rin mga ipal-ipal na ini, anti-ipal-ipal na ini. Tubod nga kaya. Di ba? Iyo mang giraray. Manaoke ayuda so DSWD. Maski anong ahensya kang gobyerno. Yaon baga sa mga politiko. Saro-saro pa nga ni nagtatararap. Ano po nindo kaya? Kundi inikutan mga politiko na. Delikadisa man lamang ko ta na. Aram baga ninda yan. Aram na ninda yan. Nga tatama dyan ka man. Nga tata mataram ka pa dyan. Delikadisa na baga ko ta na baka. Bagong iyo. Delikadisa na sana ko ta. Na may anti-ipal kita. Dahil na daw ako mapaipal. Dahil na daw ako mataramdama. Baka kung di gusto man kang politiko, pasad-pasad man dumantang aning mahiling siya na maurag ngayon ni si maurag ngayon si arog kayo ni. Kaya talagang maasahan ta ngayon pag-abot sa mga arog kayo ni. Kaya ngaya sa mga sunod ngayon, buto tagirara. Kaya lang, ini ang problema nindo. Kung halimbawa may magreklamo sa indo, may mga ebidensya sa indo, pwede ka mong madisqualify. Tandaan po nindo yan ha. Yan, pagirumdum mo yan kan kumilik bako kung pagirumdum. Kundi inda sanat kung may napatunayan na kayan na na baga ang perming pigigibukan sa tuyan mga opisyalis. Mailing tabaga. Limbawa may ayuda. Matao kan sa social pension kan mga senior citizen. Ayaon baga sa mga opisyal. Saro-saro nagtataram. Ano pa? Ayuda kung anong ayuda. Yaon baga sa mga opisyal. Ngaya, dagugon tatabi ang mensahe kan sa tuyang mga opisyalis. Yun, nasaro-saro na. Muni man si DSWD, tigtutoleran. Dahil man kaya pwedeng, dahil man pwede sa DSWD magtarma, ma'am, Your Honor, dahil tabi ka mo rin di pwede. Dahil man makataram sa DSWD na, dahil tabi ka mo rin di, kami nan bahala kayo ni. Dahil man pwede makataram kaya, dahil nga tabata ngayon, huyan nga si boss. Huyan nga si dapat kaya yun ang digdi. Dahil man natataraman baga kan DSWD nga, mga opisyal, dahil may kaipuhan ka mo digdi. Kami na ang bahala kayo ni. Dapat aruguta ka yan, ang mananao DSWD sana. Dahil kay opisyalis dyan. Pero ano nangyayari? Imbis makaamay makataos sa mga taga DSWD da ita pigalat pag nga si arog kayo ni. Tamataram nga ito. Halaton sa politiko bago magpuon kang payout
alatunta ngayon muna tama message gi si Arog kini. Ako, baga nangyayari. O kaya ng mga klaseng anti-ipal-ipal na yun. Daiman baga. Baga, iyan ang realidad. Dahil po ka mo madagit sa kuyaan, iyan ang realidad. Kundi, sa party ko, siguro, delikadesa na sanakan sarong politiko. Na aramaninda na dahil man sinda kaipuhan na dyan. Bala na ka ng DSWD. O kundi ang kalakaran magadigi sa tuya. Siyempre nga malag kitar puling. May payout ngayong arog kini. May pandok pa kang politiko. Bago mapuon sa seremonya, bago mapuon sa payout, matara muna sa mga politiko. Saro pa pati nagtataram. Ngaya mga tugang. Pasalamat ngaya kita. Tadinangog so sa kuyang resolusyon. Na matawan ka mo kay ayuda kan sa tuyang gobyerno. Kaya ngaya mga tugang, ipadagos sa nanindo ang suporta sa samuya. Nganing kami man ngaya ganahan na maghagad duman sa taas para maitaw sa indo. Ayaw. Baka dapat ko taday na pigpapataram yan dyan. Kung di yung manggiraray baga. Sabi o garing mahigpit, umala yan. Ang kalakal pag may ayuda, yung manggiraray. Bakong iyo nahiling nindo? Ako nga ni dahil ako nakakatanggap ka ayuda, pero nakakabutan sa kuya na ito ngayon naman lalo na so barkada ko nga ni permiyaon pag may mga groundbreaking painguragon dar ko lang paten mga tarpulin pag mga groundbreaking paano yan halimbawa dahil sa mga opisyal dahil na kamo dyan taday man kamo dyan kabali o sinda bagan mga bida sa itong mga opisyal tarak ko lang paten kapangkang supala, malagki hard hat, mapakudak, may groundbreaking ceremony ngayon. Pero maliwanagon digi sa antay-ipal, ni baga sabi digdi naan mga proyekto, ayuda, sabi digdi, huwag gamitin ang ayuda, proyekto, o kaya pundo ng gobyerno para makakuha ka mo ki simpatiya asin boto. Anong pigigiribo ka yan? Yan ang hapot. Ano ang pigigiribo ka dyan? Di ba? Yun yan. Kaya sus Maria Josep talaga kita. Dahil kita talaga siguro maasinso. Ta Pilipino baga kita. Ang Pilipino maurag. Serbisyo asin reparo. Bakong iyo, Ma'am Maricel. Good morning kay Ma'am Gigi Calyo. May pa ni si Ma'am Gigi Calyo taperminyaon sa New Road. Abangan May piga-abangan gari ni dyan sa New Road. Moksea Mr. Hulbotana Permiyaon dyan sa may New Road si Ma'am Gigi Calyo. You'd credit Sa do kini piga-abangan. Servisyo Toto Pero dahil man niya ako nagpapaipal, Sir Mo. Si Ma'am Gigi Calyo. Dahil man niya ako nagpapaipal. sa masa Dahil man niya ako nagpaipal. Paninindigan Yo! Malasakit Oy, Ma'am Gigi Calyo. Kuni ba ya? Tagapagtang Aramo ini sumapagiling. Trending yan sa social media. Ngata ngaya tama. Kaipuan ipagiling ang mani. Boses ng pag-asa Ngata ngaya ta kaipuhan pang ipagiling ang mani. Pwede man sa nangayang kauno na hilaw. Bawat hinaing Kanyang pinakikita Aramo ining istorya ka ini nagtitrending on yan sa social media. Diyan ka rin nangyari sa may parting kamsuradi. Pagkaaga Siya ang Ang paaram databi, mapagiling kang mani. Tsak-tsak para sa
Gahapot ko nga tatatig papagiling ang mani. Ako baga sabi ko tabi Ma'am Gigi Calyo, ang mani pigkakaon ko yan na hilaw. Manatok-natok iyan pag kinaon mong hilaw, lalo na pag bagong gabot. Masira mo niya. Para sa masa. Kundoy daw ngayon ako dyan. O, day bali, atya na sana. Alas 8 na. O, di, atyan tabi mga tugang. Sabi ni Manay Gina, baka gibgibuho na peanut butter, kaya pigpagiling sumani. Ayan. Ayan ang purpose kang mani na pigpagiling. Iyo, nganing gibo na peanut butter. Iyo ha, nyan ko aram ko na. Kaya palang pigpagiling. Oy, atyan tabi mga tugang 10 to 11 sa 107.7 radyo natin kita. Servidor ng Naman kita sa programang Bagong Malinawari. tumulong. Aramon tatabi sa mga nakalatag na mga aktibidades sa Alinaw Festival 2026. Diyan po sa Banuan kang Malinaw. Sa masa. Atyan yan. Sayaw ng Kaya antabay po ka mo. May So, param na po muna kita digi sa programa. kapwa. Nakasabay niya to sa luwas si Sir Tony sa pangaran man tabi ni maestro nila doon, Sa tuwina. ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa pangaran man tabi ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Sa masa. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Ini ang official kang Malinaw na dai nagbabago. Hindi. Iyong iyo, maski magraduar na, maaasahan mo sa serbisyo. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Sa Siyempre, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw. hulbotana. ABC President Cap Art Abela. Ng pag- Si Barangay Captain Susan Nabur kang Barangay Estancia. Sa masa. BM Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Hindi. Yaon man dyan ang si Bragais Liner. Sa Kay Cha Maming Bragais. Kay Mading Tess and Mading Pading Kaloy. Good morning man dyan sa sa Bragais Sari-Sari Store dyan sa ground floor kan Tabaco City Mall. Ay, Tabaco City Mall. Tabaco City. ng paga. Dyan sa Merkado Publiko. Yo! Sige, paaram na po muna sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Malasa. Sa Lunes naman kita magiribanan. Ay, sa Lunes pala may flag racing. Bala na. Yo. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Happy weekend po sa Gabos. Iringat po kita ha. Hulbo. Permisa na tabi kitang iringat. Happy weekend po sa Gabos. Adios amigos. Dumo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Siya para sa masa. Bisyo, asin, Sayaw ripa, ng pag-asa. May paninindigan. Malasakit sa kapwa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan
natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.